So yan mga bay, nandito na tayo sa loob. So yung motor nandito na lahat na baba na natin. So, goods na walang garas. So, ito yung mga bike. Wala ni naroon. Dua. So 23,141 ang ating diameter mga bayan ng simulata dito sa Malinaw. So pauwi na kami ng Valencia, so dadaan kami sa Kalilangan. So medyo loaded kami ngayon. So yan, let's go men. Same. Te, goy. Kai. So yun, memory full po tayo mga bay, yung isang memory natin dito sa harapan. Kaya ang ating secondary cam wala na, hindi na magamit recording. So Kalilangan tayo mga bay, dito tayo nag full tank, tsaka nag ayos rin sa gamit namin. To Valencia. Saan yung papuntang Valencia dito? Kalimutan ko na. Parang dito. Parang dito yung papuntang Valencia mga bay. Dito nga. Parang dito. Kalilangan Central School. Mas hindi bikil yung dala namin ngayon, na mas na plaster. So parang dito nga patungong Valencia. Kalimutan ko. Wala namang ibang daan. So, tuloy-tuloy na yung biyahe namin. Uy, butas putik. Butas. Ay nako. Bakit isa na yung tunog sa ating busina? Parang na-off yung ano natin cute. Yun ang stock natin busina. Na-off yung switch natin dyan sa toolbox kasi dami tayong dala dyan, mga tools natin. Yan, nagkaganito yung busina natin. Isa na lang yung original yan tunog mga bay, hindi yung ano natin. Yan, akyata na.
Pangantukan. So pangantukan na tayo mga bay. Malapit na tayo magmaramag. Grabe mga traka. Doot pagtaman. Oh, Kisikis Gaming. Tiyabuga. Wow, so nice. Ay, nako. Dang haglang na ako. EDV 150. Wow. San Miguel. Welcome to San Miguel. Ape. Untol na daan. Maramag. So, marabag na tayo. So yan, patungong Valencia na tayo. Oh man, goods pa, goods.
Asphalto na dito mga bay, oh. Maganda na sa motor dito. Hmm. Ha? Kaon sa migmarang mga bay. Ay naku, medyo mabigat talaga yung dala namin, no? Parang hindi bumaba yung gasolina natin. So bumalik yung tipid sa ating motor kahit naka power pipe tayo. Ay dump truck. Natin tong dump truck na to. Ilang speed kaya dito, bukan na natin. Hindi nag 110, hindi nag 120, lagpas 110 lang na may angkas.